Isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Gusto mo bala love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kag magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 7:08 sa gabi. Mayong gabi Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa tanan naton nga
nga mga kaalagad, kag sa aton nga mga langga nga nakatutok na sa aton nga programa sa mga gabi, malamig kag malinong nga kagabihanon. Ano man ang Malinong. malinong. Kami ang magagamo. Hindi uso ang malinong subong ha. Daw halos Kapit mo kay malamig, ha? oo. Kagkapin pa play in. Oh, laban. Diyos ko. Nakilala ko iman mo. Na naman na, kung sino yung nadalaig pa, Oh, iba yun. Sa dimat ba? Hindi ko na ito pag-asahan. Oo. Hindi na ito pag-asahan. Hindi may pagsalig man ta Oo, di. may pagsabi. Dok? Doki naman. Beke naman. Ari pa kami dok oh. Galagas-lagas pa, Dok. Pamahabol din pag may tayo. Tawag siya na? Nagkasa. Oo, nagkasa na kami. Oo. Sabi ka diya. Sabi ka diya. Pare kilala ta la. Alam ba sa kilala ta? Ano niya? Ano na nasa, rason para makabayad ako sa utang. Malay natin, di ba? Kag for sure man, no? Hindi Oo. man tapag tonton sa'yo, di ba? Kinambata rin nga daan, no? Dok, pamabatian mo ni Dok. Para ini Dok sa muna kinanglan, Dok. Wala yung namin si Dok na. Kasi kung gusto mo man, Dok, magprograma, Dok. Libre utang na kang Dok. Ako yan. Anyway, mayong gabi sa liwat sa ito yung malangga ng mga kalagad, especially sa 16 kabanwanan sa probinsya sa Capiz, sa 47 kabaranggayan sa syudad sang Rojas. At the same time sa mga kaiping naton nga kaprobinsya na ng probinsya Kangantique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas Paras, probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. May bago yan. Nagapalabot mong kinas ng pagtamyaw sa aton tanan nga mga kaalagad nga nakatutok sa aton pinaagi sa live streaming sa aton nga official Facebook page kag live na live makita sa aton nga YouTube channel. Diin ka man nga parte sa nga Pilipinas o kon sang bilog nga kalibutan, maayong gabi sa inyo, especially sa mga avid viewers naton, yung mga overseas Filipino workers all over the world. Yeah. Kag sa gihapon, Wala pinindutan na dula ang pinindutan gin charge pa siguro no. Ah, Sa gihapon nagapamati kamo no sa emergency broadcast sa 88.1 Kader FM pinagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocese Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advinculat Jr. kag aton nga Arcebispo de Archdiocese of Capiz. Aton managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor. Aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. sa pangalan sa ating Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag sa aton nga mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, Alagad Mingming Wego, kag aton Partner Technical, Alagad Maria Jean Loring Balgos. Mangikaupo niyo sa mga gabi. Ini ang DJ. Daw na giko dayon siya no. Na konsensya ba? Wala pa pala ako na konsensya ka na. Ini ang DJ nga manamit kag mainit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy. Basta na ito yung tinapay mo. Bawang ibutang mo lang da ha. Wala na, hindi Ang galing ako. ha. Ang galing. Kagani naman ang DJ kasing anyag sa inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa. Ha! What? Dapat tayo rato sila What? Ma-download ko sa anay sa what. Sige. Diba sa kanina sa vlog na vlog nga ang tawag sa ganyan? Basta. effects? Oo, sound effects. Pwede ikaw na lang ko. Low cost na naman. Wala kami pang download eh. Kita na lang man. Oh. Lain na gali. Sa liwat. Para sa programa. Welcome sa programa hindi yun para sa tanahan. Kanta ka man o konti gulang. Sa sining malinong kag malamig nga kagabihanon. Updan takaw! May problema ka. Istoryan to! Yes! Dali na!
Wala. Oh, Wala. Wah. ninang ko. Wah! Wah! Ano ka tawag mali? Wah! Wah! Ako, Ang aking jowa. Ano to? ako at ang aking jowa. Wah! Wah! Ay, wala. Wala akong jowa. Wah! Ah, Alam mo na ungso naman ang wah. Wah! Muna galing ang waya. Ano yan? Kamusta ka mo malangga? Naman yung mga kaalagad. Uy, Oo. wala nun. Oo. Tiyempo sang tigbalahan na naman diri sa aton. Diyos ko naman. Grabe, ang epekto naman mga kaalagad no, sining mamunog nga pag-ulan-ulan. Labi na sa second district. No, kag diri sa, anong portion? Northern portion ng first district. Tama? Basta, dito. No, sa Maayon, Panitan, Pontevedra, Pilar, President Rojas, so, Kalabanan, gid, no? Or madamo sa mga kabaranggayan ang ginba. Sa second district, ara ang Cortero, Sigma, Dumaraw. Dumalag. Dumalag, No? Actually, May dao man yata. mas madasig naton subong noon may baluan kung sa diyan nga porsyon ang ginabaha no kag subong man mga hindi passable nga mga lagyan because man sa mga mahugod naton no nga mga municipal disaster risk reduction and management officers no kapud ang ilang emergency teams nga padayon no nga nag-monitor 24/7 nga monitoring kag subong man nag-response no sa aton nga mga kaalagad especially sa mga kinahanglan sa bulig sa karon santo no sa gipagawa nga update sa nga pag-asa mga kalagad no diri kita na sa weather update naton pero mga say kuya mo basta mga subo na ganing panahon na per day dog ikaw mo aratay pa mo sige Okay, so kagainas ang aga mga kaalagad, alas 3 ang aga, ang ginabulubantayan naton nga low pressure area, ang ara na sa vicinity sang poblasyon Albay. Ang basang US ti pag-asa hindi man ni siya mag-develop no sa isang gid ka bagyo pero syempre magadala ini sang mga pag-ulan sa porsyon nga malapit sa Albay kag diri sa aton sa Western Visayas. Mayroon man sang isa ka weather disturbance ang tail end sang frontal system nag-apekto na siya sa eastern section sang northern kag central Luzon kag syempre ang northeast monsoon nga nag-apekto naman sa kabukusan o sa kabilugan sang Luzon. Grabe tatlok sila. Oo, nagpinsan naman sila. Nagligad Nagligad mga bagyo, no? Nagpilinsan sa subong mga tail weather end of result. frontal system, ano pa, ang low pressure area, northeast monsoon. Sa forecast weather condition sa Cagayan Valley, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, no, nakip ng kapis mga kalagad, kag ang mga kaprobinsyahanan sa Aurora kag Quezon, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, nga may malaka nga pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpagilat, lugas ang tail end of a frontal system kag trough sang LPA. Possible impacts niya ti flash floods kag landslides, ilibin na sa tion sang mamunog nga pagulan-ulan. Samtang sa Metro Manila, kagiban pag-imporsyon sa Luzon, maka-experience man sang partly cloudy to cloudy skies. May makakapagulan-ulan, tugas ang northeast monsoon, wala naman sa significant impact. Kagang Mindanao, kagiban nga porsyon sang Visayas, maka-experience sang partly cloudy to cloudy skies, nga may makakapagulan-ulan, tugas ang localized thunderstorms, possible impacts, flash floods, kag landslides. Labi sa tion sang tuman ka baskog nga ulan. Ang wind ka coastal water condition naton Sa Luzon kag Visayas mga kaalagad, maka-experience sang moderate to strong no wind o kan hangin kag ang directions ni northeast to northwest. Samtang sa Mindanao naman, light to moderate wind lang from northwest naman to southwest. sa gihapon sa aton nga mga kaalagad, especially sa mga naga-star malapit sa kadagatan, sa kasubaan, kasapaan or sa mga kabukiran no. Masabigin nga magbantay no, or magmonitor sa weather report nga ginapagawa sang pag-asa ng pagpamati sa radyo ninyo.
maglantaw sa TV or makig-angot no sa inyong nga barangay or pinakamalapit nga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Oras na to, alas 7 din sunuwabe diri sa aton nga pagpangalagad. Ano naman bala nga aton nga pag-istoryahan? Diri sa aton nga palatuntunan. Yes. Ba? Amo gid ni daw. Amo na ni siya. Amo na ni siya. Teka, December na subong, December 3 Three. mga kaalagad. Oo. Kag ginabantayan nato ng syempre ang Christmas para dabi sa ato ng mga Pilipino. Mm. Syempre pinaka-special kag pinaka-look forward nato na celebration is syempre ang Christmas. Nag-account ka kita sa 100 days before Christmas kaya magano nila sa tradisyon nato. Mahilig kita nga magpreparar para sa isa ka bongga nga celebration. May nakulang rason nga may nag-countdown kita nga mga Pilipino. Kaya usually sa ibang nga lugar wala man. Wala gid. Kita ko no dabi. Kita ang may pinakamahaba nga selebrasyon sa Christmas season. Pasko, di ba? Kaya kita ko no dabi, mahilig kita nga mag-preparar, no? Mag-adjust ang ano aton kaya nga mahimo para sa isa ka ginapaabot naton nga okasyon. And speaking, basta gani Christmas, madahogit ang sobre. Sa karoy na ako niya ipanghatag yung face mask na lang. Ay, marami pa, di ba? Magamit. Face mask ang face. At least naging maalam ka, no? So, atin nga mag-istorya sa mga gabi mga kalagad. It's all about inyong mga ninong and ninang moments. Pwede nga, siyang time nga ikaw ang ihada o kung ikaw ang ihado. Ano ba naman experiences mo sa to? Kag experiences mo naman isang ikaw na ang naging maninoy o kung maninay. Oo. Kamusta man? Nanago ka mong bala. Kamusta man ang nagpa-oo kay nanay, kay tatay? Grabe, no? Nakakagambal mo na nila pag ginimbitar ka nga mangin maninoy or maninay, hindi ka pwede magpaindi. Oo. Kaya mas kung mausog or something, magmasakit ang bata. Atod ka? Oo, manahamba ni mama sa ako. Tingala ko daw nagpanukot sa... Oo. Diba, kasi kung may mangin masakit to ng bata, may nang mga ikaw pang panibaon. Oo, kaya paindi ka. Galit ka syempre, obliga. Mas magmasakit ang bata ko, wala kayo nugata. Yun lang. Pero sa panahon subong, no, may pandemya mga kalagad. Ginagani ako ng Importante pa bala sa imo ang regalo? Manukot ka pa balaihan? Kaysa sa imo nga ikayong lawas. So, amo nang malain subong, no? Kaya bagaila, regalo now, quarantine later. Akalain pagid ya. Regalo now, abo later. Ayaw man. Grabe man na. Abudlay naman ay. Grabe, advance na gito yung katama. Ay, vampila now. Quarantine later. Wala pa naman, ano? Wala pa naman, kaya wala may gasugin mo. Oo, no? Siyempre. Pero anong talang, di ba? Sa kultura sang Pinoy, no, as long as makahatag benepisyo sa aton, di ba? Ti aton gid i-grab ang opportunity, di ba? Yes. Oportunidad, no. Bisan kita guys. Pero wala tayong feel. Na lang. Pero galaom kita, no, daga pang muyo nga kabay pa nga wala na sang may malatnan pa no sa COVID-19 kag matapos na ni. Para para pag payout dati. Bongga man. Sana all yung pag-pay-in. Ano talaga? Ano talaga? Kung pwede lang ng bugas. Maligyanin natin mga bugas sa opisina. Para makabiin. Ayaw man. 2 plus pa na ka. Pero atong konsensya, hindi na patulog. So anyway, mga kalagad, balik na sa ato na istoryahan. Kamusta ba na yun yung mga maninoy moments sa una? Ako, I remember, no, every 25th gidyas hanggang December. As in, kada December, siguro starting, siguro mga 6 years old, as na nag grade 6 ako. Wala ta ko na uya-uya, makatugit akon sa akon nga, makatugit akon. Makatugit akon sa akong maninay bala. Mad ka ikaw, Ang bago ganit diba sa inyo, ay ako nga, nagpadako sa akong lolo kag lola. So very sila,
kumbaga, nasa tradisyon, pero Oh, hindi lang very religious. religious, tapos kinanglan ko ano ni ang kung anong kinaandan bala, kinanglan mo sundon. So every 25th, ibang sound no pag hindi makauni mo mic. Oo. So every 25th no ginasugo kagid nga magkanto ka sa imong maninoy kag maninay. Sugo gid Ah, ka. sige, sugo. Ako sa uli. Dahil nakataday. Siyempre, ako ka na nahuyang ka Oo. ng pamalay-malay. Kaya balay-balay mo. Gid, may listangan pa ko sa ako maninoy kag maninay. So, kung mamalay-malay gid ako, bisan dako ka na, kaya na mo kantuan. Kay, kung hindi, kigang ka or bakbakon ka. Oo. So, ang experience ko, ginahanda ko na akong kaugalingon kada 25th sang Disyembre nga malagaw ako kung kanto sa akong maninoy kag maninay. So, una, may listahan ako danay sina, no? Kung sino akong mga maninoy kag maninay. Pero sa uli, syempre, nalalagpat mo naman na sila. So, galakat ka lang dyan. Ang bilog na naya, ginanok na, ginalibot ko na. Gapanok to ka sa gate. Nagpanato pa sa iban nga lugar dyan. Ang Sa barangay. Ang marami man niya nga man. Kaya ako maninoy kag maninay, may handa man ginaya pero may nga regalo. Oh. Diba na? So kung hindi regalo, like nga gin bakal gid para sa imo, nga nadumduman ka gid, may ara ka gid nga ng biscuit or cheese curl or lollipop and candies kung wala sang specific nga regalo para sa imo. Oo. Oh, di ba na? At least pagbalik ko sa balay, may balon na ko ya. May sigurado na ko nga mga nga pagkaon sa asa sa New Year. Hasta pala ko Oo. kay sa balunon mo magbalik klase. Oo, magbalik klase. Di ba? Sa time namon na, sa edad namon yun, na-experience ko ginaya nga gabutang kagidya sang salupin. Salupin lang yan sa amon niya. Wala yung medyas-medyas. Buti siya medyas-medyas. Ah. Pag salupin nga ako, buti yun. Oo. Di na Para grabe ang space. Oo. Diba, makarating kami sa daon ako nga silupin. Dali sa ako na lang. Kaya, na-experience ko ginaya. Nga, kung mas dako mo silupin, mas dako man Mas to na na pang, ginawa. tuod ka. Masalangan na refrigerator na yung buta. Ay, syempre, sa bata ka pa, kung Mm. mas damo nga pagkaon, di mas okay. Oo. Tapos gakumparar ka sa imong mangot. Tapos parehas man lang gani ka. Unod, iba lang ang color sa max. Dira pa lang, ginatunaan ka na, no? Nga mangin. Gamagin. Dapat, Ano dapat? kung ano may ara ka, Oo, may ara. makontento ka. Dira pa lang ito, naanak kita sa Santa Claus ta. Pero ako naman ang nagmani. Actually, Sa ikaw na inisip ko- nagmaninay. Pila na inisip imo ko, nga, si Lance, Oo. si Puyaninoy Dodoy, Oo. si Liam, Si si Sam. Sam, Oo. si Si- Puyanin ng Bernadette sa Na. Christina. Di ka na kanilampot. Gani. Ah. Put mo na. Si Ina pa. Si Ina. Minamalang pa. Si Prano. Wala pa lang, ha? Oo. Tapos, pala mo, Oo. never pa ako nakatad sa bunyang maliban kay Ina. Ay, okay. Ina rin pala. Si Lance, wala ko na nakataon. Si Liam, Oo. wala man. Grabe. Si Sam. Waay ko kay Sam, kay tulog ako. Wala Ah, ko kabalo. Ayun lang. Diyos ko naman. So, Nalipat ka. pinapa lang sila, inisipon pa. Kay ano ganun, nakahato ako sa Puyanin na Dudoy. Oo, kay... Si Padre ang nagbunyag. Paano, bigay sa aton nga, ba't wala pa? Gani, no? Patibay-tibay, no? Sino mauna? Bilib man ta. Panawagan kay Ma'am Mary Grace Guillermo, kay Ma'am Gracie Panes. Feeling ko na mauna ni mo. Sana may jowa. Kay Ma'am Ay, si Maiden Joy. Camille Pedros. Si Ay! Joy, Mauna si Joy. Sana nga may jowa. Kay Joy unay gid. Ah, At least, no, hindi ba ni pa una-una? Wala ba kamo namang gina-pressure? Kaya hindi mo kami pag-pressure. Uy, man ka mo. Okay na kami din. Okay Oo. na kami guys. Masalain siya ang, Ang panawagan sa amo. Oo. Lain ang landas. Oo, ayun ang landas. Naming tatahakin ba? Hindi pa kami pwede kahambal nga sana all may juwa. Oo. May nalangas talaga na kami dira. Oo. Ngas talaga kami maghambal nga sana all may juwa. Okay na kami ni Danay. Wala kami juwa. Juwa. Amen. Amen. Oo, so Basta, kasi mauna. there was only one time na nakakamakala ko para sa ilatanan.
Pero wala ka man na panghatag nga ako, gid mismo nakapanghatag. Okay, padala. Padala. Recently, why na gid? Kamaiwat na ginamit sa sitwasyon. Sabi lang katuig na isa lang kayo. Wala Sila na si Lance Oh, mo, kay si Lance ako. wala taka baton for peace. Wala na sabi ayuda sa barangay. Oh. Hindi naman ta pwede ka pangawan. Kami na kapangawan. So, di ba, may mga cash forward pa. Sa isukong wala na. Hi. Ay, Mantider na ka ba nilaga sa ano greetings. Na mga ayada kagiyadaw namon. Pasalamatin yun na. Kung inatamyo ako mani-maninay ka ni Maninoy. Oy, hindi mo natanan nga ayado kagiyada ginatamyo. So ilan na Maninoy kag Maninay. Pero madamo sa mga Maninoy kag Maninay naghahatag sa regalo. Oo. O, di ba? Pero pinasay ang ginatamyo kasi sa radyo Tapos may Facebook Live pa, di ba? Oo. Kung hindi ka makaabot, screen record na mo. Sa iyado ko da nga po yan ni Ariel, no? Sa iyada ko nga po yan ni Nang May. Talam mo lagi pa ng lawag mo. Kabay pa nga magdako ka mo nga mga ayo nga mga bata, no? Tumas, pwede mo. Ay, ari na diya. Tagaan ko na siya sa ngampangan daw. Kuya, or obrahan mo sing ng saging ba lang at pusil-pusil. At least nag-effort si Manino. Di ba? Kahit kung magbakal ka, kanugod mo na mawasak na yun, di ba? At least kung yun saging lang, no? Ang tawag sina, ano kanina, isang saging? Bakla? Oo. Hindi na tawag bakla. No, hindi man ang bakla kalutaban. Ang paklang daw yan ay kadubi. Pero basta something like that. Oo, di ba? Kung mawasak, pwede pa ni mo uli-uli. Oo. Silig lang siya katawa. Silig lang Tapos ako. lokon lang nimo. At least, no? Sa mga babae naman, pwede nga regalo ba? Matay-tahi lang kami dito. Mga kimpit-kimpit. Oo. Tagdos, mga presyo na. Bisa ng yun, ng mga used clothes. Joke lang. Perks of May being, siwan kita. perks of being a humanitarian worker. Wala mga Ginamit ang recycle mo, mga recycled clothes. mangita ka sa sa tailoring shop. Ngayon ka sa mga tira-tira. Tay-tayoon mo tapos yung mga headband, di ba? At least nag-effort si Maninoy kasi Maninoy. Isang siguro sa pwede ninyo i-share mga kaalagad kung anong mga luyag ninyong irigalo sa singing time naman sa pandemic. Klaro ko na face mask kami siya. Oo. Di ba mas manamig yun kung mga sabon? Multivitamins, di ba? Alcohol, di ba? Sanitizer. Oo. Zonrox. Parang sa kay mama. Oo. At sa magamit ni nanay mo, di ba? Oo, mahal sa mga sunrocks, no? Oo. Wala sa dami yung pinangatag mo. Okay, matangis yung bata sa'yo. Ano niya ba yan, sunrocks niya ba yan? Taga ilang dahil ng tigpuloon nga mansanas. At Nice! sa may kanoon mansa. Tips ba lang? Nagatag kaya tips yan. Kapag natiyatong ng mga ihatong ang ihatong. Oo. Tuturo ni dami nila nga tuwa, no? Naman sa tugani, di ba? Gabatong lang gani kami sa duman. Oo. Kasi ano lang, may. Importante ba ginahatag? Oo. Importante na dumduman ka. Oo. So, pero subong, sorry gina guys. So, greetings lang gina. Ako yan, kinanglan lang nila magdala siyang live birth, no? Baptismal, kaya syempre nakabutang dira. Okay. Oo. Nay, kinanglan ko lang sa mga ebidensya. Kinang... Para makaklaim ka mo. Oo. Sa Ako- face mask ka ba siya? mga tag ko tani kuan tig 1,000 gid sa akon mga. Pero da- printed. Oo. Hindi. Cash gid ya. Oo. Pila man lang sila nga daan. Damo man ta daan kwarto. Pero kailangan niya mo pakita sa ng RT-PCR test result. But lang, may what ang sitwasyon ka. Gamay na rin si Maninoy.
Magka-COVID pang loy, mong kamo. Di ba? RT-PCR, resort. May arag iba na singan ng screen pala yung balay. Kasi daw, may sibot ka lang daw, mo lang daw. Pahibalo. Negative, sulod. Amo na yan. Hindi, joke lang naman lang ka mga kalaga. Pero ara man nagyapon sa aton yan, no? Kag sa mga iyada, kagiyado, sa mga nanay, kag mga tatay nila. Hindi man to pressure. Ang mga maninoy kag maninay. Oo man. Diba? Kalain man, may paresad to. Kita man namang nagalagaw nga post sa Mga Facebook. post, oh. O, inang ginsokot ang maninay, no? Cake na lang gali mo. So, Grabe. pero 18 ko nakabilog nga cupcake. Di ba? Okay lang matani kung cupcake ng baratuhon, pero may Oo. motif pa eh. Grabe man siya ina. Kinanglan may ano to ko no, Snow White. Oo ba? Sorry lang, nagtigab ko. Di ba? Ang iban to, may gusto nila lechon. Wow, ha? Kabalo ka palang presyos ang lechon sa mo. Diyos ko. Tiil pa lang gani. Oo, kaya isa ka lechon siguro, pinakanubo na 8,000. Oo. Grabe. Hindi siya makuha. Dalunggan lang o kundila. Nag-isang sungad. Alin ni San John. At least may maangkap dahil sa mansanas. Representative lang ang lechon. Oo, sa panahon sa mga pandemya, kalabanan sa aton, tinadulaan sa trabaho, or nabudlayan sa trabaho, Oo. or nagamay ang sweldo. Oo. So, mo na, tani mabatsagan nyo man. Kaya inyo mo na. Kasi syempre, hindi mo kita pwede maghanda, no? Preparar kung hindi man kita kasarap, kag i-depende lang natin sa mga maninay kag manina. Muna gani, mabudlay yung panahon subo. Oo. Hindi mo na niya lagi responsibilidad. May isagid ka lechon. 18 dapat ka cake. Kung manok pa, okay na siguro. Oo, No? lechon naman, isa lang. Tapos malaki pa sa post bala niyo. Nagmaninay ka pa. Wow! Wow! Ginahat ko. Kahit ako galingon, magmaninay. Muna gid siya wala. Daw kalain man sinayan, no? Oo. Pero diri sa kapis daw wala man. Oo. Sa kapis na yun. Daw naman sina. Kay mga Oo, maayo man di. Maayo man kita. Muna gani nagabaton na kita no sa mga regalo, especially sa mga pagpanamyaw lang, no. Oo. Okay na kita sina, di ba? Oo. Di ba? Mga iyada kagiyado. Okay na. Okay na? Ilista ko sa sunod, no? Ilawagon ko di sa isa gid tuod gid daw. Ano lang ako baliya ako. At least no sa kung balikan nyo man kung ara pang Facebook no sa pagdako nyo mga 18 anyos sa At least ara mabalikan pa. nyo ara pa no Na- kita miya ka maninoy. To ano na pag 18 ano na siniyang kuan sa Facebook no anong bago. Pero sa aton nga mga maninoy kag maninay no kalma lang ka muna. Relax lang kita anay subong. No? Kag sa mga ginikanan, relax man kamo. Matapos gini ang pandemya. Basta na isubong. Patapuson ta lang ni. Grabe yan. Nagmaninoy ka pa. Siya, kamo naman mga langgamang kalagad ang taga naton chance nga magsabat no sang aton nga pamangkot alagad mo yan guys. Yes, ano ganito? Ano to pamangkot ganyan? Maninay. Maninay kag maninoy moments, no. no? Ano hindi niyo malipatan nga ginubra ninyo, no? Or kung maninoy ka mo, ano hindi malipatan nga ginhatag nyo sa inyong mga iyada kag ihado. Kag nga man amo nang ginhatag niyo, di ba? Kung mga iyada kag ihado naman kamo, ano naman ang hindi Mga malipatan nga regalo ang ginhatag ni Maninay kag ni Maninoy nyo? Oo. Ang ako lang diyan, di ko malipatan ang brief ni Maninay dyan. Ni Maninay Janice. Ano ko grade sa to man? Elementary pa ng kasado, pero hindi ko na malipatan. Ang kay Maninoy Adimar kwan ng pusil-pusil. Wow. Ang iyabala inang ano kay nang gasading may pulbura bala. Oh, pagka. Oo. Hindi man na masakit, wala man nagaigo, nagalupok lang sa bala.
amo na ang di ko mamalipatan kay mga paborito ko. Oo. Ako, regalo. Panty. Lastik ko. Panty! Kulang galing. Di ba may Monday, Tuesday? Kulang Sunday. Yan. Sino naman ni Nay na? Si Maninay ni Beth yata. Oo. Na-mention mo lang. Oo, si Ninay Malay mo sumong. Zora. Tagang ka niya. Kompleto na. Si Ninay Didi, principal sa Maindang National High School. Ang mention yun. Ninay Didi. Sa sumong? Oo. Sa principal sa ni Mamutya? Oo. Oh, Mamutya! Lihog sa iya maninay na principal. Ay, wala gid na siya nagakano. Wala gid sang miss kumbaga. Magatag. Oy. Mayroon ka pa panawagan. Sino pa? Magrakoy pang lawag yun yan. May t-shirt ka na pala pero nanukot ka pa yan. Malay naton. Diba na? Mabudlay daan sitwasyon. Oo. Maninay. Sino pagid ako? Si Maninay Toto. Panglawag na lang ba ito? Maninay Tata. O di ba Maninay ko Toto? Maninay Toto. Maninay Tata. Tata. Hello! Shout out! Pero thank you so much, Gid, no? Sa, hindi lang tungod kay, sa inyong mga regalo nga ginpanghatag, kundi kay tungod nangin kaagubay ka mo, no? Sang amon nga mga girikanan, sa paghatag sang laygay, no? Sa amon nga magamit namon sa pagdako, no? Kags usually aton Maninay kag Maninay, mga closest friends ina sang aton nanay kag tatay. No? Kag sa naligan nila, no? Sa tion sang example abi ma-abroad, no? Or pa-Manila, no? Bilin kay Manila, Oo, diba? Sila sa to mga nangin kaupod, high school, college, mga barkada, tropa, di ba la? So, sa mga future mga anakis naman, balaan nyo na, sino maninoy nyo? Sige lang bala, mag-artista si Maninay. mas grabe pagid ang greetings. Anyway, matamyaw kita na, no? Sa aton yung mga kaalagad, kay Ma'am Candy Caldeo, good evening. Kay Ma'am Lorna Francisco Valencia, good evening. Alagad Mike, alagad real, pa-request po. I lay my love on you. Salamat sa inyo. Thank you so much, Ma'am Lorne. Kag kay Papa Bruce. Nalipat ko pala masalain pala. Matingala man to karon kay ilang kasama. Hindi na akong ginawag. Ship. Sige. Gabi, alagad real, kagalagad may halong kamo permi nga duwa, patamyaw man kay Jovel Bichayda. Kompleto naman, kumuamon gabi, kay nagapamati kami diri sa inyo. Per request man sang song na Give Love on Christmas Day. Wow, thank you and God bless from Jara Ligario. Hello, Jara Ligario. Kag kay Jovel. Kay Jovel Bichayda. Si Jovel. Give love on Christmas Day. Christmas Day. Think up naman ko. Sige. Ask ko lang, ano favorite color nyo alagad real kag white? May regalo kami, ma. Ang favorite color. May ka pa bangkot lang si Ma'am, kaya nga to niya, Inulat ka parehas subong bay. Ako favorite color, ma'am, pink. Pink na pink. Pink man akon. Pink or black. Gray. Gray kag damo siya. White, black, gray. Ano lang, white, black, gray. Ako man, Subong. pink, black. Kasi to blue eh. Blue eh. Ako man blue dati. Blue. Pero subong Especially ang pink sky blue. sky blue. Subong na daw masabi ko na nga ginabakal nga mga colors ng t-shirt or magamit gray, black, and white. Ako man, preso na. Pag tigulang ka na siguro, hindi na masyado, hindi na mga Preso niya, rilo black. colorful. Kasi mas black. Oo, black. Kilikili black. Ay, bags ko, black. Black. So, anything black or pink, anyway. Okay, Daw pala daw ba exchange gift lang ta? Or manita-manito, di ba? Oo, manito. Anong ginabuta mo na Gusto ko na. Susunod natin topic, manito-manito. Oo. Kung may mabunutan ka. Hindi, exchange gift ganyan namin. Yun ang ginawa mo kabakal sa'yo. Extra pa namin namin, hindi susunod lang na. Tapos ang batan ka sa bun.
Bawa. O pwede mo na yung regalo sa bukhan. Oh. Ay, oo. Sabon kay kalabanan sa aton, no? Ara sa aton yung mga panimalay, di ba? Okay. Mhm. Oh, sige. Ako matamyaw kay Ma'am Tessie Bichay Double Korean. Good evening. Kasi Ma'am Flor Agana, maayong gabi. Patamyaw na lang man sa akong ihada nga puya ni Regine Cagayan. Walang gabi mga Ay, lodi. naman. From Sir Kim Marlon Rubio Doron. Ay, sa ihada ko rin ni Sir Kim Marlon. Oh, libre na tamyaw. Sa nga puya ni Regine Na Regine? Regine? Kagirayan. Okay na ko ng tamyaw, ha? Kay Ma'am Jopas Manzanares Oquendo, good evening mga Lodi Guapa, Micah Guapo. Lalong gid ka mo tanan kag may the Lord bless us all. Thank you, good ma'am. Halong man always, mama. Kasi gusto niyo mapatamyaw yung mga yada. Oo, mga yada kag mga iyado ni tamyawon ta din. Para at least maipakita ka mo no nga wala ninyo silaging kalimtan. Kay JK Denoya, mayong gabi kay Ma'am Pagi Barrientos, kay May de la Cruz Paildin. Salamat gid sa pagtutok diri sa aton nga pagpangalagan. Oras na ron, alas 7:45. Itamyaw. I-comment lang yung mga greetings or mga requested song dira sa aton nga Facebook Live doon sa comment section mga kalagan or i-text sa aton nga hotline number 0907-621-6650 para sa smart lang ta sa mo. Oo, smart na ano. Pamina lang atin nga hotline numbers na rin mga kalagad. 0907-621-6650. Alright! Stand by anay sa atin nga first song. Subo nga gabi, diri sa istoryan ta ang Mano po Ninong? Ay. Sige stand by mga kalagad, magabalik aton nga programa matapos ang aton nga mga matahong nga ambahanon. Maligayang Pasko kayo'y bigyan. Masaganang bagong taong kamtan. Pagdiwang araw ng may kapal. Upang manatili sa ating ang kapalaran. At mamuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninong, mano po
Sa isang iglap, mga ngiti na takpan, mahigpit na yakap, kailang pakawalan. Dumaan ng dilim na puno ng bituin, sa iyong lilim, pag-ibig mas nagningning. Hinahanap ang kahapon sa panibagong ngayon. Marami ang nagbago, ngunit di ang pagmamahal mo. Ngayong Pasko, diriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Kami ay may lakas na harapin ang bukas. Ikaw ang gabay sa bawat landas. Gawin kaming liwanag para sa isa't isa. Pag-asang sumisinag sa pamilya at sa kapwa. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag, ang ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Sa mahabang gabi, tumigil ang mundo. Sa pag-asang dala mo, tuloy ang Pasko. Liwanag, ligaya, light, joy, claridad, alegria, kasang nagkasadya. Lamang kalipay, sa hayag kakulakan, kahayag kalipay, raniyag ragsak. Halimbawa likat, sigay lilini, liwanag kauban, suluating tula. Kibuyo rupupi, illumina joy, yang guang shiway, lumiay joa. Bet jujum, adawa parang oro, sheros alegria. Liwanag at ligaya, nagmumula sa iyo, ikakalat sa mundo. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang ligaya, at ligaya. Ikaw ang liwanag at ligaya.
you'd like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas Day. Kay ganda sa atin ng Pasko. Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa ating hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo.
Orasio Emperata, batok sa 2019 novel Coronavirus. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay, nagadangup kami sa imo sa amon kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa 2019 novel Coronavirus, nga nagadala sang kamatayon kag nagapamasakit sa madamo. Nagapangayo kami sang imo grasya para sa mga tao nga ginatugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag sang ginhalinan sang sini nga dapaw kag sang iya sini paglapta. Tuy-tuyi ang mga kamot kag utok sa mga espesyalista sa pagbulong, agud nga ila at ipanon ang mga nagabalatian sing may ikasangkol kag kaluoy, kag sa mga ahensya nga pribado kag sang gobyerno nga nagapangita sang bulong kag kalubaran sa sini nga epidemya. Nagapangamayo kami para sa mga nagabalatian, kabay nga mag-ayos sila gilayon. Hatagi kami sing grasya sa paghikot para sa ikaayos ng tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabki ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Maria, dalangpan sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. San Rafael, Arkanghel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Oras naton sa 88.1 Kadar FM Philippines Standard Time, alas 8:05 sa gabi. Pagbalik diri sa itong pagpangalagad sa Storya ta program. And sa gihapon with your DJs, DJ Yummy. And DJ Pretty. How are you people? Yeah. How are you to find out? Isn't it? Isn't that functional and disastrous. accommodating disaster? Malupit. Pagpatak alas 8, pahampang sa kahanginan. Rin naman kita. Balik kita sa low cost mga kaalagad. Kaya nadulamon dali ka gina pindot-pindot. Pero anyway, sa malagad natin nga mga kalagad, pwede na kamo kapanawag diri sa aton nga panatutunan sa mga gabi. Tawag lang sa aton nga hotline number 0906216650. Kag magangkon sang chance nga magdaog sang 150 pesos nga load. Yay! At least diri makasabat ka lang bisan isa lang, may 20 pesos ka na. 20 pesos ka na nga load. Yes, so much. Diba? Pero kung wala ka may masabat,
Ang aton mga kaalagad ang masabat. Yes, oo, tuloy man. Namin no mapabunot-bunot pa raffle. Oo, karon na para po. Pa-raffle kami galing guys. Guys, may pa-raffle kami guys. Paki-share na lang sa aton nga Facebook Live. Share ninyo para kamugin no ang kung mapilian or mabunutan kamo namon tapos gin-share nyo ini aton nga programa inyo gid makadto or sa inyo gid makadto ang aton nga papremyo. Pa-raffle sige sa aton mga kalagad no sa liwat tawag lang kamo sa aton nga hotline number 0907-621-6650. Mayong gabi alagad may kagalagad real. Pwede ako ka-request ang Christmas in Our Heart. Salamat gid alagad may kagalagad real. Keep safe always and God bless. Sige. Texter 236 sige, mo lang i-play karon na sir or ma'am. Salamat gid sa pag tutok subong gabi diri sa aton nga palanutunan. Mayong gabi man sa kay Ma'am Latlat, that's the Tidikinia. Dalang may nauna pagali. Okay na. Maulanon kag malamig nga gabi DJ Idol Guapo Yummy Ria kag Idol DJ Guapa my Merry Christmas, stay healthy and keep safe always kikita tanan. Thank you so much Ma'am Latlet. Stay safe man ikaw dira ano. Sa mga kaalagad naton, paki-share sa aton nga Facebook live subong. Kag of course comment lang sa inyong favorite number. Ay para pagduwa ang parehas. Nang una eh. Nauna. Pauna lang no. Isa lang per person. Per kaalagad no. Inyong number dira kay malay ninyo no kamo ang mabunutan naton sa aton nga Christmas bonanza. Subok lang. Napaka-abrupt na. Spontaneous Oo. Christmas Di ba malaman bonanza. nga ma-surprise gid kamo nga once ka magatutok kamo or magatutok kamo sa Facebook Live man or sa radyo. Christmas bonanza. Sige lang, burahan galing natin sa Raffle now. Ano na? Quarantine Later. Hindi. Raffle now, daog later, Yeah, di ba? syempre. Oo. Pwede Kag- nga. Sa sunod galing butangan man natin. Load. Hindi sa sunod tayo rin na ang gift pack, di ba? Yes. mga Kay may sponsor ko no, no? Yay! May sponsor sa sangkuan Bino. Bino gali. Ostias kag Bino. Pero malay nato no sa mga kalagad naton dira bukas gid ang opisina or Talatapan Social Action Center sa pagbaton sa inyo miling nga bulig. Para sa mga kaalagad especially sa mga nagpamati sa aton na ang pwede naton makadtuan because it's Christmas time. And it's the season of the year. So diin sarang naton mapakita sa liwat no mapabatsag ang aton nga kaaluan. Ito pagpalangga, aton nga pagsuporta no sa mga kaalagad naton. Sige, wala pa makita sa callers sa mga gabi no. Comment lang ninyo sa aton nga Facebook Live ang inyong mga number or i-text sa aton nga hotline number nga 0907-621-6650. Maayong gabi, alagad Mike, kagalagad real. Pwede ako ka-request ng Christmas in Our Hearts. Salamat gid, alagad Mike, kagalagad real. Keep safe always and God bless us all. Wow, thank you so much. Kay Texter 3236. Christmas in our hearts. So, kay siya pa ako ginang nag-request si may Ma'am Lorna. Karon na lang natin play yung mga requested song, no? Kay sining nga matinion gina hulat-hulat naton no ang mga pagpanawag sa aton nga mga kaalagad. Hindi ka mo pag-uya, kita mo lang. Tatlo mo lang kita. Oo, pwede na ka panawag mga kaalagad. Open natin nga linya sa inyong mga panawag. Or kung wala man may magtawag subong, no, i-play lang natin ang kanta, then i-text lang nila, no, ang aton nga ginapangayo nga mga lyrics or kung na words no, sa lyrics mga kaalagad. Pauna-una man. Oo. At Siguro, least mas malupos na gid ini ha. Oo. Wala na kamo na pabudayan no. No need na sang load nga gid nga pangtawa, di ba? Ano ko no? May aras ng busang number na si Bengkay. Ay,
Okay. Number 1 to 20 kita. Loy sabi ka. Okay lang, mas. Diba, sila mo man ang magpan, Oo. diba? 1 to 20. Oo. May number, ano na? Number 3 na. Number from 3. Bechay. Okay. Do ano lang. Oo. Sugal. Okay. Number may 3. Oh, aring number 3 ha. Naman. Number 3, ibutan na namon sa ano ha, sa garapon ha. Next. Okay. Guys, sa sige. parapol na kita, guys. Kumain lang. Sang napilian yung number from 1 to 20. Okay. Usog-usogit sa mga parapol. Oo. Oh, maiguro no. Parapol ko na lang no, sa mga iyada kagiyado ko. No? Together. Pili ka mo number, pila ko niya 1 to 20, abi, no? Kung ano na mapilian ninyo, amo na inyo. No choice ka mo, amo na. Basta kung anong ara nga iparapol ko. Tapos kada adlaw, makuan ka. Tawag sini, ma-live ka. Mhm. Okay, sa mga iyada kagiyado ko, maparapol na ko, guys. Number 1, bata ni Risa. Number 2, bata ni Clint. Number 3, bata ni Nang May. Number 4, bata ni Ariel. Number 5, si Ina. Number 6, si Sam. Number 7 si Tomas. Number 7, si Tomas. Number 8, si Dodong. Pero okay man ang strategy card. Oh. At least, online kayo bawal. Ang ano, di ba? Ang face-to-face. Face-to-face. Ang imong ang tawag sa imong mga madagan, ipadala mo na lang. Para hindi ka na magpan. Ipa-LBC mo. Tama siya. Naginimot ka na. Aguya. Sige na, sa mga kalagad nato, no? Wala na may kwan sang number nila. Pero sa aton nga text may ara yan, no? Pwede sa comment section mga kaalagad. Pwede Sa mga ka gatutok sa aton sa maka-comment. Facebook Live, Oo. comment lang dahil yung favorite number or ano man nga number niyo mapilian from number 1 to 20. Feeling nyo yung lucky number. Okay na. Ano damo may get text. Okay, may mine ng number 3 ha, si Bengkay. O may nagtawag na gali na wala nato na sagot. Sorry. Number 12 ko no, ora na. Si Jefferson. Anyway, may gatawag, may caller kita, dali lang dalalonggan. Okay. Hello? What your Hello, maayong gabi. Hello? Hello. Oh. Toto. Si Toto. Toto, pili number na ni 1 to 20. Ano ganito? Wala ko na lista. Wait lang. Dali yan na. Malay mo, ikaw 1 to mag-dog. 15 na. Wow, Okay. Ano na? Kay Jefferson 6 ko na. Oh, Number 6. 6. Dumayari na sa dikag. Ang ako niya, O, dahil lang, ano mo na sila. Jefferson, nag-text ka na dali sa number 12. Ano gidya? Why ko Dahil na. lang, 3 si Bengkay. Sige, ito para Ano pa. gidya? 6 ano or ako? 12, Jefferson. Number 13 ako. 13 kay Toto. Okay, Toto. 13. 6 kay Jefferson. Number 12. At 12. No, 12 Jefferson. Okay, sige Toto. Diretso ka na Toto. Tamo nag-message na. Tamo, ginapakat ka na. Ila to? Pwede na ito mo kapanawag. Ano itong number si Toto? Number 13 kay Toto. Hindi ang iyang puntas ang number. Ang number ni Toto, 583. 583. Toto, kamusta? Kamusta dira ang ano gani bato panay? Batubalani. Kamusta ka madira to? Okay lang, malamig kigaulan. Okay. Bala mo na itong topic sa bunga gabi, no? Naka-experience ka na bala? O kung ano gali, ano ang pinaka hindi mo malipatan nga regalo sang imo nga maninoy o kung maninay? Kung naging maninoy or maninay ka na subong, maninoy ka gali, no? Kung maninoy ka na subong, Oo. pinapakat ako dami sa numbers eh. Kung maninoy ka subong to, ano ang hindi mo ang luyag mong regalo? Hindi, Luyag, may regalo na.
No, to. Ano, hindi luyag. Ang luyag mo nga yung regalo. Kaya hindi mo luyag yung regalo. Dahil lang naman, wasak mo. Siguro mga pagkaon para mabusog. Oh. Ay, gali ka, bali ang pagkaon ko no. Isa lang man na kaagi. Pero ang pagkati mabusog. Sa bagay, May tagaan. kipon mga example ng mga pangan, hindi ba mabusog ang puya. Ay, mabusog man sila sa kalipay, kag. Basta mo lang na yakon. Sige ikaw, kung ikaw pa mangkuton, ano na imong mga nabaton halin sa iyong maninoy or maninay? So, ano man lang. Anong hindi mong malipatan kag gaman? Kag paano ina nga nakahatag sa imo? Iwas ko ba kung regalo ng pagkaon ko? Ano to? Anong hindi mo malipatan nga regalo halin sa imo maninoy or maninay? Waay ko na, waay. Ano? Ikaw ya naman kuno. Ikaw ya mo na pamangkot ya. Oo. Waay. Why ka kaagi baton regalo halin sa imo maninoy or maninay or wala ka maninoy or maninay? Ni Ara, pero wala ko kabaton. We. Why ka guro ay sa bagay magudlay para kay tuto magpanuktok-nuktok sadto. Why gid ya? As in? Nothing, Lydia. Awa. I have nothing. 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 Ano to? Lalo na lang luyang mo yan. Kung may mensahe ka para sa ila. Ano pinag-edad mo to? 15. 17. 17. Okay, kung may mensahe ka para sa ila, ano ina? Ako lang, Merry Christmas lang. Okay man lang kung wala regalo. Importante nga, ang health wala, maayo lang. Dapat na nga regalo niya. Ang bait-bait mo talaga to. Thank you. Ang babait ninyo. Sige, thank you so much kito Nak-nak, anay Di lang namdum ko. Dahil naman sa panumdum bala ha. Di lang namdum ko. Dinadumduman ako mo. May nadumduman. Kita, ipapahanumdum kay Jefferson. Si Jefferson, di lang. Sige. Ano na? Wait lang nga. Kwan, libre. Ay, nak-nak, anay. Ay, nak-nak. Sulod. Liwat. Nak-nak. Way tao. Liwat. Nak-nak. Katulog. Nagapanokto ka pero mag-asama tapos sumambal ka katulog. Sige. Sige na to To? Hello. Knock-knock na liwat. Nak-nak. Who's there? Hatch ho. Nalipat ako. Ano ko, no? Hatch ho. Ano? Hatsu. Hatsu to. Hatsuhu. S-U. Bless you. Ano? Hindi ako. To, nabudlaya natin sa sitwasyon ta to. Ano to? Bless you. Lucio! Lucio. Bless you. Lucio who? Wala na. Ano? Baka may problema ka tayo kayo pagdalig. Ano? Who's there? Oh. Hatch. Hatch. Ang mo, hatch who? Ay. Bless you. Hatcho! Bless you. Atso. Amo na sa umutling. God bless you. Di ba magpakachi ka, God bless you ka. Wow. Pang maalam To? Sino nagtudlo sila sa imo to?
Buhi pa to? Buhay pa. Buhi pa. Sige, may dugang ka pa? Wala. Wala na. Last na to, ha? Sige, thank you so much, Kito. Pili na number 1, 2, 3, or 4. Number 1. Number 1. Mo number 1 yung pili, ha? Christmas song. Hindi ko pa rin get sa kanta. Sa isang tinatakpan, mahigpit na yakap, kailangan pakawalan. Dumaan ng dilim na puno ng bituin sa iyong lilim. Pag-ibig mas nang ningning, hinahanap ang kahapon sa panibagong ngayon. Manayan ka. Marami ang nagbago, ngunit di ang pagmamahal mo. Ngayong Pasko, riwang ng mundo, sa pag-ibig mo'y may blank. Ano to gani? Sa pag-ibig mo'y may blank. May pag-asa? Pag-asa. May panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ka ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Bago pala, para bodin. May lakas, nanapin ang bukas. Ikaw ang gabay sa bawat landas. Gawin kami liwanag para sa blank. Kinabukasan? Para sa kinabukasan. Dalang ilista ko na ito, Pag-asang sumisina sa pamilya at sa kapwa. Ngayong Pasko, diriwang ng mundo, sa pag-ibig mo'y may himala. May panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang blank. Bal ko matani. Ano to? Pag-asa. Babalik ang Di, liwanag, gali. liwanag? Babalik ang liwanag dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw naman. Tumitigil ang mundo sa pag-asang dala mo, tuloy ang Pasko. Liwanag, ligaya, light, joy, claridad, alegría, kasana, kasadya, na magkalipay, saya, blank. Joy. Ano? Joy. Ay, ang pili mo na ito. Ano ka ta? Ang dala mo, tuloy ang Pasko. Liwanag, ligaya, light, joy, claridad, alegría, kasana, kasadya, nabrag kalipay, saya kakuyagan, kayag kalipay, raniyag blank. Kodra na lang. Raniyag na. To? Wala ko yung phone. Sige. Iwamanikan sa gay lilini. Iwanag ka umahan sulo ating tula. Ibuyo yung kubil, lumina juya. Yang guang siwe, lumina juwa. Wala juwa. With juju, para. Share sa alegría. To, kapan eh? Ah. Sige.
Kaya daw, isa na lang to. Daw lang yun. Ang mundo. Buti-buti. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala. May panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya. Dahil ikaw ang liwanag at blank. Last na. Liwanag at Dala. Simula. Jefferson! Tatlo yun. Buti-buti. Ikaw ang liwanag at... Oh, wala na sa title. Simula. Mama katabi si Jefferson, kumalan niya. Hindi sa kabalo. Wala siya niyo. Hindi naman sa kabalo. Ano na? Hindi mo sa kabalo ko na. Liwanag at ligaya, ni Kabalo. Bago ko dabi. Hay title na ini ako din anong last kago. Pero no, sige lang, may number ka man naging bili. Manamyaw ka na lang. Uwi na ikaw. Manamyaw na lang ko. Sige, game Ginatamyaw ko ganitang taga-Balay de Leon, Angelia. Day Abel, day Liame, day ni Ariel, kag day Padre Erwin, Angelia. Kag kay Joshua, galit sa panitan. Kag ang pamilya, kamatyo galit, kag ang taga-Manuas ng panayang ginatamyaw sila. Okay, sige. May request ka pa nga kanta? Liara, Ano naman? Pusong bato. from this moment. Oy, bow. From this moment. From this moment. Okay, thank you, Tuto. Thank you. Salamat, Gay. Alright, salamat. God bless. Okay, ayun ang mga kalagay da. Paparaffle na kami, guys. Kailan kami ilog daw? Para fair. 1 to 20. 1 to 21. Sige. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano aton kanta, bay? Ano aton kanta kita? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. O, para makita nyo, para wala din na yan. Okay, sige. Ayun na, 20. 20? Oo, 20 ini siya. Masart na ta? Hindi na itong number na ito, nagbigay na. Kaladlokan. Anong premise sini gani? Ano? Anong premise sini? Load doon. Load na rin, load. 50 pesos nga load. Oo. Sa panahon ng 50 pesos. Cute. Pero may ari lang kita. Ay, dala sa mga kaalagat ta. Pwede May ba? lista ka dara? May ari ko lista. Habol pa sa mga nagatutok. Si Ma'am Lorna, number 7. Wait lang. Si Sir Felix Francisco, number 15. 15. Oo. Sige, sa ibang pagida nga last 10 nagapamati or seconds. nagalantaw sa ato sa Facebook Live, Last no? 10 seconds mga kalagay. Sige. Ulat ta. Okay, ang wala pa nga number. Mayroon naghabol. Huwag ginabakat. Pag hindi mo nata si stand mo. Sige. Sige, pam. Ako wala yung number. Panglawag na. Number 16. May 16 na, di ba? May ara na 16. Ikaw manigali. Okay. Number 3, Benkay. Number 13, Toto. Number 12, Jefferson. Number 5, 326. 8, Kim. 16, 6928. 7, Lorna. 15, Felix. Okay, ready na? Pila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May 12 pa ka number. Malay ninyo, no? Kamapadaan, no? Text lang. Mga isip lang ta. Countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. May nagpahabol si Ma'am Jenna Rose Garcia de Noma, number 4. Sige. Sa yan naga. Alas na? Sige. 50 pesos galaw danay, no? Number 20, Ma'am Letlet. Ano na? Wala pa 20. Sige. Wala gandor ganyan. Okay.
Habol. Tapos na. Saton nga. Babail. Para. Okay, mabunod na ako ng kalagad Kaya rin na ha. Ikaw na rin makamot. Wala ka may nakaptan nga Why, number. okay. No, sige liwat. Diwan. Sige. Hala bola. Hala. Okay. Ano na bulat na isa? Surprise. Kana to. Kasi bala makasuwat kasi niya magdinaya kita. Makita mo yan, Dap? May nagdaog. Hop! May nagdaog! Para tayo ba? Sige mga pasaka 150 tapos 100 tapos 150. Oo, sige. Wow, sige. grabe Pinalito tayo ng 300. Tingin may budget pa. Okay, may na. First winner na to. First winner. Sa imo. Congratulations. Karon lang or subong na? Karon lang. Yan na eh. Kasi syempre na buhat tapos magdidaya. Wala mo kasi nagdaog. Tan-tan-tan! Number buenas kaya sa nagtawag sa ito si Toto, number 13, 1-3. Ba't makita da sa ano? Natawayo lang da kung makita mga kaalagad da lang. Hindi madugay pa diri yun. Dito. Wala na Kita mo na goro Be, ara na. Dalon mo na. Ara na nagkanto siya na. Napalapit siya sa kamera. Pakitain na. Number, kita 1-3. Okay, 1-3. Next nga number. Yan na. Karoon na tayo 150 magkano na. Nagtapos na tam. No? 100 anay, 100. 100 pesos worth of load. Wow! Para ko yun. Number mo na yata. Simple. Okay. Bonot. Rina. Second winner for tonight. Second winner for tonight. Tan-tan-tan. Congratulations, Mayra. Wala. Waay! Wala. Waay. Ay, wala kita second winner. Oo, wala 100. Wala 100. So, diretso sa 18. 1-8 mga langga ang kalagan. What ako dami din mo nung 18. 18 niya, 18. Wait, tatang David ko, no? Okay, last. 150 pesos. Dari. Tapos wala pa ginawa yung magdaog. Sa valor, 150 pesos. Grabe. Lupos na lang gini. Dapat wala sila may tawag sila, diba? Or paano man. Dapat para makakita. Tawagan na yun. Sige, oo. Kita mo tawag. Ay, kasi totoo nagtawag lang ang gay na. Okay, So, sige. 150 pesos na lang. Paano pag naka-Facebook live? Ano? Messenger oo. namon. Messenger. Unli siya ka, diba? Sa bagay na ganun. Tapos sa gani. Okay, sige, last number. 150 Last number. pesos ganun. Number Dapat! 150. Number na. Number 8. Sige. Congratulations! Dapat tawagan ha. Tawagan niyo. Tawagan. Wait lang. Congratulations! Mayara kita winner sa 150 pesos nga lang. Basta nagdinaya. Wait, ako pa ba? Wala gito naman. Sige, tawagan. Dapat makasabat Oo, dapat makasabat. Oras na to 8:35 sa gabi. Si Toto nakatawag naman kagainan. So, congratulations. Hindi ko ano ballpen. Sa malipat. Wala man ba nanigaan? 50. Dapat maklaim, no? Dapat may na. Para fair. Pasapos na. Alay na. Okay. Yay! May tagdaog. Grabe. Tagdaog. Nara na. Hello? Hello? Sino ito? Hello? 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 Kabala ko bala nga nagdaog ka. Isa ka putos ng albatros. Hello, si Sir. Ano ganyan pangalan? Dali? Kim Marlon. Kim Marlon. Taga diin si Sir? Taga Washington. Washington. Wow. DC, saan ako?
Taga Washington DC. Washington DC, sir. Washington Tambak. Tambak. Okay, ano man yung baka nagdaog ikaw ang maswerte nga nabunutan sa buong gabi sa aton nga. Ano yung mo gani number, sir? Nga text? Ano? Ano gani mo number ma'am? nga text? 8. Yay! 8? Ay, 6 to yaya din ano. 6 yaya mo nabunutan. Mandinaya pa pala. Anong yehe? Hindi Yehe lang may man. sound effects man. Oh, yehe. Hindi kita tabi mo rin permit na natin. Sa tanay. Congratulations! Madam, huwag yun sa Nilaing. Muna galit sa Washington, ha? Hindi lang, gali lang ako, nagpasalamat siya. Hello? Madam, huwag yun nga salamat sa Lord. Sa Lord pala. Madam, huwag yun nga salamat. Tanggal. Oo, makakuhan gini sa iyo, makabuli gini sa iyo sang dako. Ilang sa mga may pandemya, di ba lang? Oo. Nawat pa rin sa mga estudyante. Wow. Sana all. Wow, sige. Congratulations uliwat kay Sir. Madam, huwag yun nga salamat. Kay Sir. Number na ngayong lang sa gabi. susunod, no? Oo. Sige, thank you so much! Basta may luyag siya Bye, bye. tamon. Hello? Hello, sir? Hello po? Yes. Ano to? Sir, basta may luyag ka tamyawon? May ara. Nan. Okay, go. Ito mo yan. Taga-tambak. Ginatami ako nandiyan si Mama. Nag-activate pag pa mati, radyo. Wow. Sana all ko. Multitasking ka. Grabe si Mama. Tapos sa Facebook po. Wala kasi ka Facebook, ay wala ka cellphone. Sige, susunod sir, maparapol ka kami cellphone. Oo. Maparapol ka kami guys, tablet, no? Tapos hindi, mga 30. Okay, sige. Thank you so much, sir. Thank you, man. God bless. Okay, God bless you. Bye-bye. Ciao. Sana all ko 150. Maka muna tambakan ka. May 150 ka na yun. Sunod naman, no? Di ba? At least masadya kita tanan. Pila pa ka episode sa atong December. Ito wala kita budget. 300 pila pa? Tatlo. Lang eh. Pagkatapos ng December, tapos naman natin programa. Mga tatlo pa. 3 times 3. Oh. 3 times 3. Kundi 6. Mango, bala si Rick. Bundol! Mango bala si DJ Yummy. We're not the math person, 9 episodes sa -1. Siyempre, Ano 5? May mga 8 hours. wala ko sabi mong istorya yun. Nadapiyo ka pala. Pero sa lagan. Agoy. Mat pa more! Sige, bantayan. Ano na ito? 8 times 300. Kung madaog tanan, di ba? Puto, manegosyo. Wakigit pa ko. Hindi, at least makapalipay kita sa mga kalagad natin nga nagapamati. Kag naglantaw sa aton, no? Nagalaom kita nga hindi lang load ang aton nga mahatag sa sunod. Oo, syempre. Kag pangamuyo man kami guys nga kabay pa no may matuod-tuod gin nga rapol. Oo, may aragid man. May mga siguro ano. May mga mabuot kag maalwan nga tagipusoon nga magabulig sa aton para makapasadya pa kita sang wadamo nga tao. Pwede kami kabaton sang refrigerator. Or basta may mag-donate sang TV, no? TV set, sala set, ano pa da? Sala set. Iba nga sala set. May gagmay lang pangan ganyan. Pero open ang office ng Social Action Center, no? Kaya kabay pa nga magserbi kitang kapawa. Or kasanag kagkasadya sa aton nga mga kaalagad sa sining panahon sang Pasko. Yes. Sige. Dili kita sa aton nga mga anong itong mga requested songs sala nalipat ko. Christmas in our hearts. Oo, standby. Ano ganito? Kag Christmas in our hearts. Sige.
Oh, ay ko din ang ibang daong ka pa, mas may nagpahabol Hi bala po sa mga number. good eve. Hi po mga good eve. Ay po mga good eve idol. Hi po mga good eve idol. Hi man, may gabi sa kay Hello. Texter. 2878. 878. Hi. Kung gusto mong pakilala, okay man. Sige, ari anay ang ambahan ang request sa aton ang Christmas in our hearts. Magabalik kita matapos siningaton ng mga matahong nga ambahan. Stand by! Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice, proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. So I say a little prayer. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ambahanon? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kang magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. sa dilaw. From this moment, life
life has begun from this moment. You are the one, right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. You're the reason I believe in
Para sa mga walahon ang tiil. Dire lang yan, naibawi sa abaga. Oras na ito mga makalaga dahil sa 8.55 dali sa ito nga palatuntunan. Nakita siya po dali sa ito nga pagpangalagad sa Estudyanta program. Mayong gabi sa liwat sa tanan-tanan nga nagtutok diri sa ito nga palatuntunan sa Estudyanta. Kay Baby Lance Kirby Arroyo mayong gabi sa kay Inday Ann de la Rosa sa dira sa kabuusan nga Tabuk Norte Panitan. Sa Banwasang Panitan mayong gabi sa inyo tanan ha. So kung palang ginatamyaw ko na kamo sa nga malipayon nga Paskwa. Kag may suwagon nga bagong tuig no. Kita sa masunod nga mga Okay. Pag-greet manalagad real and my happy 9th month old kay baby Princess Francisco. Wish ko lang always good health. Kay baby from mama kag Papa Bruce. Wow! Thank you so much. Greet ko lang akong palangga. Happy birthday, mahal ko. From Texter 6928. Wow, okay Happy birthday sa imong nga palangga, 6928. ano ko na bala na. Congratulations sa liwat no sa Kiwanis Club of Ampayo no sa Banwasang Panitan. Congratulations sa inyo tanan-tanan. Kag kabay papadayon kita sa kausa sang pagbulig sa aton nga mga koturan dira sa Banwa kung pinalangga sa Panitan. Pinalangga Drill de la Rosa. Isumpon ko lang yun. Nalalayo pala sa topiko. Isumpon ang pangalan. Pobre niya basta politiko. Sige, salamat gid sa inyo tanan-tanan, no? Salamat. Congratulations gid sa inyo tanan-tanan. Syempre congratulations sa mga nagdaog sa aton raffle kanugon. Oo. Wala may nagdaog sa 100 pesos. Sa sunod tani puno na ang 20 kag basi magsubra wala mga 30. Nagtas mga 30 na yun. Okay lang, bisan mga 100 pa kamo. Kaya na namon niya magsulat sang number, no? Di ba? Sa sunod mas prepared kami, don't worry. Oo. Kag hopefully mayara kita sang surprise Ano nga yung title? ano kita ba to? Christmas, ano to? Christmas Bonanza sa Kader FM. Christmas now, New Year later. Wala yabi yan. Sige, agoy. Wow. Sige, 8:57 sa gabi. Salamat sa tanan-tanan nga nagtutok ng suporta ng palangga sa aton nga pagpangalagan. Salamat gid. Magdamo gid ka salamat sa inyo tanan-tanan. Tubtub sa masunod nga edisyon sa aton nga pagpangalagan. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula Jr. Aton nga Arsobispo de los Archdiocese of Capiz. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Granflor at ang Program Manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag sa ating mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, Alagad Mingming Wego, kag atong partner technical, Alagad Maria Jean Lorin Bagos. Lain na ang kanta. Kiss me, kiss me. Naging kaopon nyo sa pangalagad sa Ginoo pinag sa pagserbisyo sa tao. Aning DJ nga mainit. Kaya ba namin pa sa tinapay kang kape? DJ Yummy. Di ba na naman? DJ Yummy. Hindi naman ang DJ nga. Kasi nga niya gusto nyo mag-gabi. DJ Pretty. Ano na tayo? Nga nagasiling. Hindi importante kung gabay ka o kondakto. Basta sa masagad ikaw gilamang mapahilayo. Basta ang imo bagto. Hantop gid sa makaako. Mayong gabi kag. God bless Pilipinas. Bye bye. Ciao ciao. Good night. I love you, mama.